2, 1, go! Nag-record na ako. Ay, Pills Codes. O yan. O yan. Kicks. Baka akala nila kakampi natin. Baka akala nila kaibigan natin. Ay. Kaya niyo yun? Beautiful. Kaya mo beautiful. Picture naman tayo mga lods. Hindi na po natin kung wala. Jump leader ako. Dahil po ako'y natalo ng nakaraan kong video. Sino gusto maging jump leader? Ako jump leader. Ako na lang. Transfer mo. Ako na lang, kuya. Hindi na ako nagiging jump leader. Palagi na lang si Hans eh. Ayaw nyo kasi sumama sa amin. Ano, happy? Sa akin. May nag-drop susunod sa'yo, master. eh. Kaya wala rin kwenta. Sigurado ka? Pagka hindi kayo sumunod, pag si kuya. Pagka na-dedo kayo, si kuya hindi kayo re-report. Kayo lang bahala mag-revive. Mag-re-report na ako. Ako. Oh, si Hans. Re-revive ko. Si Hans. Ako mat. Ako. Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka? Ano pa? Ano mo? Number 2. Bilis, nasaan ka? Ako. Pero naglalakad. Oh, heal na ka. Heal na kita. Oh. Oh. Oh! Nak na naman. Madyo na. Ay! Ay! Madyo na. Heal. Heal na kita. Si kuya, papatayin ko lalo. Pakapagigay yung mga ako. Baho. Ginaganon ko si kuya. Alam nyo, naging god sniper na talaga ako. May bukol ako dito. Ako rin eto. May sugat kaya? Nasuwatan lang. Matyo, saan? Dok! Sige, inuulat lang. Best landing spot Tara, ko. best landing spot namin yung mga. GG to. GG. Sumama sa amin, Enlab. Dapat pala, Matyo, sa Imperium tayo para meron tayo makukuha Arctic Exotic. Ano ba Arctic Exotic? Ay, malayo sa sanitarium eh. Sanitizer ako. Wala na naman helicopter. Kala ko stand up no. Sanitarium ba tayo, Mat? Oh, sanitarium to. Hindi na ako papalo. Bakit? Doon ako sa baba. Ako rin. Doon ako dun secret eh. Yung mga teddy bear, pag binaril mo yun, Alam ko yun. yung parang mayroong mag-o-open na gate. Oy, hinap ng landing. Best. Uy, ganda ng baril. May GK ako, Hans. Nasaan ka? Ito, nasa bawah. Nagsasniper rin ako. Kasi yung laro ko. Kung nasa ano ako. Nasa first floor. Wala akong mga ng baril. Uy, may TD5, may best gun. Uy, napakaraming bear dito, Hans. Ako na, ako pupunta dyan ako. Saan? Dito sa akin. Sa taas? Sa first floor. PD? Dedo Ako na to. lang, kailangan PD. I-drop ko. Kukunin ko na muna RPD. RPGs. Oh, 3 bear sa akin. BY, Mat. Noob naman pala number ko. Ay, BY, nasaan? Ito BY sa akin. Ito sa may desk. Sa help, ano. Ayun o, doon sa likuran ko. Oo. Nasaan? Di naman yung BY eh. Oh, dito. Ito, BY. Ito, mga bear. Last na. Anong gate mag-open? Basta, kailangan kong... Ay, na-flash bomb ako. Hindi ka mamamatay. Meron tayong kalaban, nakita ko siya. Napakalag. Labas, boyet. Napakalag. Ito, Ang mga sipo. BY. Airport naman ako, Hans. Patay, si boyet. Palut, Hans. Uy, M16, no? Best gun mo, Mat. Nasaan ka ba? Nasa labas? Nasa second floor ka. Yun yung ako na. Yung ako ba?
Kasi sa tech third floor mo ba pinatay? Pareho pala tayo nakaano May eh. No? nag-scout malapit sa inyo. Nagpunta pa. Ito Macho manod paro. Hindi ko yung kailangan. Sige, laban tayo dito. Oo, nga, meron na. Pinatay niya. Dead doon ah. Nakuha mo yung PD yan. Hindi. Akin yung Mas na... masakit Macho. Chicken o Ayun, ano? ayun, ayun. Nakita ko. Patayin mo. Knock. Kiko mo ano. Chicken o ano? O baho. Hindi naman ako yun. Baho. Hindi ako yun. Yan ang muto. Hindi ako. Hindi naman ako umuutot eh. Yun, meron. Ito, pumasok sa bahay isa. Napatay. Pumasok sa bahay yung utot. Goodbye. Oy, ano mas masakit? Chicken o Ross? Ross. Oo. Oh, Ross. Ross. Gusto mo ng PD? Akin na yung Ross mo. Sige. Ross. Ito. Ito, punta ka dito. Kailangan ko ng Ross eh. Follow dyan. Ito, PD. Ito Ross oh. PD. Akin na yung Holy Gun sight. Favorite gun, mga pre. Favorite gun, mga pre. Ito Macho caliper eh. Ayun. Kailangan ko yun. Yung ano ka ba? Mag-a-andiator ako eh. Meron na ba? Airborne ako eh. Tara, punta tayo dun sa ano. Sa Stand up tayo, stand up. stand up. Dito ka Mat. Ito, naglapag ako ng airborne. Uy, tara na dito. Ten lab. Dito lang ako. Check ko na. Kailangan pa natin maglapag ng isa. Hindi, airborne. Sa ano na lang tayo, airdrop. Ay, nuclear plant ka, Hans eh. Killer plant nga tayo muna. Airdrop ako pagka nagland. Ito, mga base oh, level 3 base. Di Ito sa Macho caliber. di kunin mo na. Para mamaya bibigay mo. Sana magland malapit sa atin. Ah, ganda ng ano ka, type 25. Napakasakit pa naman. Tara Mat, punta ka dito. Bus station. Uy, magaling yung mystery book. Uy, napakalakas niya. Uy, 8 kills. Sino? Si mystery book. Si Marstani. Hindi, 9 kills na ngayon siya. Ang lakas. Ano yun? Sniper? Nanonood ka ba na live stream? Oo. Ano may kotse? Ah, dito. May kotse ba? Ito. Motor ba o kotse? Ito. Ako magdadrive. Saan? Saan? Di ko... Ayun, meron na nakita kalaban, Mat. May sa may Paris nila. Bigay ko na doon. Mag-airdrop ako. Kapoy. Ay, nakuha na nga. Nakuha na nga. Ito, Mat, wala sasakyan, oh. Hindi ko makita doon. Wala na. Nawala na rin po sila. Ano message sila sa? Dito rin ako. Ako nagre-record pa rin ako. Ito, Mat, oh, caliber. Tatapusin ko na yung record ko. Wait lang.